Ma'am Matos channel. And today we're going to do Mukbang. mukbang. Pansit canton mukbang. Ayan, dahil tapos na kami mag-makeup. Ayan, kaya kami nag-makeup kasi nga, kakain kami. Kakain kami ng pansit canton. Kailangan maganda pagkakain. Pansit canton. Okay, so tatry na ang pansit canton na kakainin namin ngayon ay dalawang brand. So, meron tayo dito yung, ano ba to? Anong brand to? Extra. big. Extra Big Pansit Canton from Nissin. Also the Ayan. pansit canton. And then, yung isa namang brand is Lucky from Me. Lucky Me. Okay, so, tatry natin kung alin ang mas Kabog. Mas better ang kainin. Ay, yung ano, Joel, kakain mo lahat yan? Ayun yung ano, yung Ano ko lang. Ayan. So, in terms of size, kung makita nyo, mas malaki si Extra Big. Kaya nga extra big. Yeah. Okay. So, ayan. Tikman muna natin siya. So, nag-enjoy ba kayo sa tour sa bahay namin? Sobrang enjoy, nakakatuwa. Natutuwa ako sa bahay ni Ma'am Matos kasi ang ganda. Ang ganda ng bahay ni Ma. Salamat. So, wait lang. Ang flavor na kinuha namin ay yung isa sweet and spicy. And then yung isa naman is chili mansi. Ganon din kay Lucky Me, sweet and spicy and chili mansi. Compare lang namin kung sino nga yung mas okay yung lasa. Ayaw mo nito? Doon titikman yung sweet and spicy. Medyo matabang siya. Siguro kasi dahil sa sobrang laki ni Extra Big, mas malaki yung dito ka. Ganun yung isang upuan. Mas malaki yung ano niya, noodles niya. Ano masasabi niya? Ano lang, dahil pansit canton. Sige, Dahil tingin pansit lang. canton naman talaga. Kasi pansit canton naman talaga. Iba yung taste. Pag ang mga ano yan. Pag pinanguya mo siya, iba yung nagiging lasa. Hindi araw. Ano nagiging lasa niya? Lasang pansit canton. Nagiging ba tayo? Okay, next. Ayan, kasama namin yung aking anak na mahilig din sa pansit canton. Medyo matabang siya, no? Kasi nga, kulang yata yung sauce niya para dun sa noodles niya. Napakarami. So, try natin yung Spicy. sweet and spicy ni Lucky Me. The spiciest. Si Lucky Me naman, mas maliit yung ano niya. Compare dito kay Extra Big. Kita niya? Ayan. Kita niyo yan? Sige, try natin yung sweet and spicy ni Lucky Me. Commercial lang. Feeling ko heaven na yung kanta na yun, te. Tuin muna natin siya. Kung yung extra big ay good for actually tatlo. Ayan. 3.5. Okay na siya. Si Lucky Me parang good for Jolly only. Parang gusto niya pakiwin lahat. Parang sa kanya lang kulang pa yung isang pansit canton. Grabe naman. Ni Lucky. Ano na na? Sige. Tikman natin.
spicy lang yung Lucky Me. Talaga ba, Joby? At saka, in terms of lasa, parang mas malasa si Lucky Me kaysa kay Extra Big. Kasi nga, hindi enough yung sauce niya para dun sa kanyang noodles. Okay? Unlike naman ni Lucky Me na brand, yun namang noodles niya kinulang. Hindi mo na tumakbo yung dalawa. Diba? Naku. Kaya, sponsoran nyo na kami. Lucky Me. Sa price naman, mas medyo mahal si Extra Big. Kasi nga extra big siya eh. Pero Extra mas big. sulit. Okay. Pero kung ang habol nyo ay napupusog kayo, dito kayo kay Extra Big. Pero kung ang habol nyo ay lasa, go kayo kay Lucky Me. Okay, so try naman natin yung isa. Kaya pa? Okay. Try nyo naman yung isa. Yung sweet and spicy. So, hindi na tayo mag-rice niyan. Kasi, alam nyo ba, hindi dapat inaaraw-araw ang pagkain ng pancit canton. Kasi, lalo na sa gabi. Kasi nga, matagal siyang matunaw sa tiyan. Okay. At saka, pwede siyang mag-cause ng sakit sa bato, Ay, so, sa tiyan. Hindi na sawa. Ayun dun. Okay, so anong sasabi niyo? Mas spiciest siya. Sweet and spicy. Ano, Jolly? Kaya pa? Okay. Ano? Ito naman, parang sakto lang. Pero parang natatabangan pa rin ako. Siguro kasi nasali ako lang nakain ko yung lakin. Diba? At saka yung kasi, yung napansin ko lang ha, yung noodles kasi ni Lucky Me medyo flat. Unlike na noodles ni Extra Big. Bilugan siya. Napansin niyo ba yun? Napansin niyo ba pag kayo nakain niya? napansin namin. Napansin ko lang. Okay, so may isa pa tayong try. So, try naman natin yung kay Lucky Me. Ayan. Okay. Okay lang yan. Ano na, nakababa ka na? Ayaw pa. So, ganun din naman yung kay Lucky Me. Kagaya nga na sinabi ko sa inyo. Yung kay Extra Big, good for 3 persons. Yung kay Lucky Me, good for Jorel lang. Ay, hindi naman. Duplicate na siya. Yeah. Again, wag nyo nga araw-arawin or oras-orasin ang pagkain ng instant noodles. Okay. Ano, pinagpapawisan na kayo sa init? Pinagpapawisan kayo sa anghang? Sa Oy, tignan mo na yung isa. Gusto ang makeup.
Akala ko nakakuha na siya. Pwede ako. Okay. So, kung malasing nyo, kay Lucky Lee, walang natira. Tinala ni Joy. Alam ko lahat. Napaka-nice. Okay. So, anong masasabi nyo? Sa sweet and spicy ni... Wala ka talaga. Ano? Ano to? Ito, nakuha. Ay, wala pala namin nauna is yung chili mansi. Oo. Ito pala is yung sweet and spicy. Sorry, ang gulo-gulo Lutang lang. namin. Lutang lang, gutom na. Pagdating naman dito kay Lucky Me sweet and spicy, mas umangat, para sa akin na, mas umangat yung sweetness niya. Ah. No? Yung kay extra beef, mas umangat yung chili. Diba? Pansin niyo ba yun? Okay, pansin ko yun eh. Pansin ko yun eh. Sure. Okay. So, kung gusto niyo ng more on chili pero may medyo may sipa na katamis, so go kayo kay extra beef. Pero kung gusto niyo ng talagang as in sweet lang na may konting chili or anghang, so go kayo kay Lucky Me. Pero, yan ay kung solo lang kayo, pwede kayo kay Lucky Me. Pero kung marami kayo, like tatlo, so go kayo kay extra beef. Ano yun? Hindi rin yung tatlo. Sorry na. Tapos marami kainin. Yung tatlong Lucky Me. Ay, yung tatlong Lucky Me. Yung tatlong pancit canton. Ay, apat pala. Ano ba yan? Lutang talaga. Yung apat na pancit canton. So, ano masasabi niya? Sure up. Ang init. ang usual yung makeup natin. Nalusaw na. So, yun lang po. Ayan. Sana kung nagustuhan niyo po yung kalokohan ginawa namin today. Don't forget to subscribe. Ayan. So, sa susunod, kasama ulit tayo. Ko. And subscribe nyo rin po ako sa channel ko. Ayan. Joella Alos Art. Ayan. Ang galing-galing niya mag-makeup. Kaya kapag kailangan niyo ng makeup artist, hanapin niyo lang si Gerald Aala ng 10 Prudence. At kung Yay! kailangan niyo ng model, hanapin niyo lang si Jolly Olaybar Ng ng 10 10 Hope. Ayan. So, yun lang po. So, don't forget to subscribe kung nagustuhan niyo po yung ating video at Zel Matus. Okay? So, see you again! Bye-bye! Ha? Ang gawin